It's me again. Welcome back to my channel. Today we will talk about distance of 2 points. So, let's start. Number 1. Find the distance of 3, -2, and 7, 6. So, ito ang distance of 2 points. Meron siyang formula. D equals square root of x sub 2 minus x sub 1 squared plus parenthesis y sub 2 minus y sub 1 squared. So, ito ang 3, 2. Ito yung masasabi nating x sub 1, y sub 1. Habang ito namang 7, 6, yung x sub 2, y sub 2. So, ang gagawin na lang natin dito, i-substitute na lang natin siya. So, x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. So, 7 minus 3 nga, equivalent siya sa 4 squared plus 6 minus -2, equivalent yun sa 8 squared. So, 4 squared plus 8 squared. 4 squared equivalent yun sa 16. 8 squared equivalent yun sa 64. So, 16 plus 64 equivalent yun sa 80. Ngayon, kukuhanin natin itong square root nito. So, mapapansin nyo, itong square root of 80, hindi siya perfect square. So, maghahanap na lang tayo ng numbers na ang isa ay perfect square na kapag pinag-multiply sa another na number, magiging 80. Yun ay ang 16 at saka 5. Kasi 16 times 5 equivalent yun sa 80. Na masasabi natin na itong 16 ay isa siyang perfect square. So, square root of 16 is 4. Then itong 5, suwet na lang natin siyang 5. So, ito nga, ang masasabi natin dito is distance equals 4 square root of 5. Ito na nga yung sagot natin sa number 1. Let's move on to our next question. Number 2. So, dito naman, nahanapin natin yung distance ng 1, 4 at saka 3, 7. So, katulad nga ng ginawa natin kanina, substitute natin siya dito. So, x sub 2 minus x sub 1 squared plus y sub 2 minus y sub 1 squared. So, 3 minus 1 equivalent siya sa 2. So, 2 squared plus 7 minus 4 equivalent yun naman sa 3. So, 3 squared. So, 2 squared equivalent yun sa 4. Plus 3 squared equivalent naman yun sa 9. So, ang distance natin dito is square root of 13. So, this is our answer in number 2. Let's move on to our last question. Number 3. 3/4 -2, 6, 1, 8, 7, 4. So, katulad nga ng ginawa natin kanina, i-substitute natin siya dito. So, D equals x sub 2 minus x sub 1 plus y sub 2 minus y sub 1 squared. So, ito nga, fraction naman siya. Pero, since negative nga to, or let's say minus, kapag plus or minus siya, tapos fraction na magkaiba ang denominator, kailangan pagparehasan natin sila ng denominator. So, ano ba yung LCD nito? Ang LCD ng 4 at 8 is 8. So, 8 divided by 4, 2. 2 times 3, equivalent siya sa 6. So, 6, 8.
Ngayon, dito naman. Ito nga ang y sub 2 natin. Equivalent siya sa 7 over 4. So, 7 over 4 minus negative 2, 6. Magkaiba rin sila. Tapos, since negative nga to, negative, magiging positive. Ngayon, since magkaiba nga sila, hanapin natin yung LCD nila. So, ang LCD nila is 12. So, 12 divided by 4, 3. 3 times 7, equivalent siya sa 21. So, 21 over 12 plus 12 divided by 6, 2. 2 times 2, 4. So, 4 over 12. So, since parehas na nga silang lahat ng denominator, pwede na tayong mag-add. So, negative 1 over 8 minus 6 over 8, equivalent siya sa negative 7 over 8. Then, squared plus 21 over 12 plus 4 over 12, equivalent siya sa 25 over 12 squared. Ngayon naman, square na natin siya. So, negative 7 over 8 squared, equivalent siya sa 49 over 64 plus 25 over 12, pag in-square mo siya, equivalent yun sa 625 over 144. Ngayon naman, pagpuplasin na lang natin sila. Pero since magkaiba nga sila ng denominator, hanapin natin yung LCD. So, ang LCD nga nila dito is 576. So, 576 divided by 64 times 49, equivalent siya sa 441. Ito namang 625. Divide, or let's say, itong 576, divide mo siya dito sa 144 times 625, equivalent siya sa 2,500. So, pag pinlas mo sila, equivalent siya sa 200, or let's say 2,941 over 576. Ngayon naman, square root na lang natin siya. So, itong 576, isa siyang perfect square. Ito namang 2,941, wala siyang, hindi siya perfect square, at hindi tayo makahanap ng numbers na kapag pinag-multiply sa isang perfect square ay equivalent dito. So, let's stay as it is over square root of 576, equivalent siya sa 24. So, ang sagot natin dito is square root of 2,941 over 24. So, ito na nga yung sagot natin sa number 3.